Nasunog ang isang portable gas station sa Purok 3 Barangay Bangkerohan, Legazpi City, alas 9:54 ng umaga kahapon. Ayon sa ulat, nagsimula ang sunog sa nag-leak na gasolina na aksidente naman na napunta sa isang natanggal na power outlet. Mabilis na kumalat ang apoy kung saan isang fire truck ng Bureau of Fire Protection Legazpi ang agad na rumisponde. Ayon kay Senior Fire Officer for Gary Santander, Deputy Fire Marshal at tagapagsalita ng BFP Legazpi, umabot sa unang alarma ang sunog. Isang bagong empleyado ng gas station na nagsasanay pa lamang ang nagtamo ng second-degree burn at agad na isinugod sa ospital. Yung may parang outlet doon na may natanggal sa saksakan na nagkaroon ng initial na spark. So nandoon na yung presence ng gasoline kapag leak, saka yung simple yung fumes nandoon na rin sa area. So pag nagkaroon lang ng konting ignition, kaya nag-spark po siya. Ano pa po, yun lang po ang initial na findings ng mga investigator, pero hindi pa naman po confirm kasi wala pa yung sputter po. Inaalam pa ang kabuuang halaga ng pinsala. Compliant naman sila sa fire safety, kaya lang magkaroon ng incident. Base po, hindi naman po yung parang isolated case lang po. Pero kailangan din pa rin po mag-ingat at i-comply po lahat ng siniset ng Bureau of Fire para sa standard na fire protection po dito at sa safety. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection upang matukoy ang eksaktong sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.